Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Facebook Live viewers, good morning! Yes, you can now watch us live on Facebook. High school dropout at lumaki sa isang mahirap na pamilya sa India, si Arunu Chalam. Sa kanyang kalagayan ay walang mag-aakala na isang araw ay kikilalanin siyang isang buhay na bayani sa kanilang lugar. Minsan ay napansin ni Arunu Chalam ang kanyang misis na si Shanti na balisa at parang maitinatago. Mahal? Okay ka lang ba? Ano ba yung hawak-hawak mo na tinatago mo sa may likuran mo? Pakita nga ako. Pag-uusisa ni Arunu Chalam. Hay nako, wala ito. It's none of your business. Sagot ni Shanti. Sungit mo naman. Lalo ka tuloy gumaganda. Naintriga kasi ako dyan sa hawak mo. Ano ba talaga yan? Muling tanong ni Arunu Chalam. Hindi tinantana ni Arunu Chalam ang kanyang asawa hanggang sa malaglag sa sahig ang hawak-hawak nito. Isang gamit na pasador na gawa sa nirecycle na tela. Nang makita ito ni Arunu Chalam ay agad siyang nagtanong sa asawa, "Oh, bakit recycle na tela ang ginagamit mo, mahal? Hindi ba delikado yan? Bakit hindi ka nalang gumamit ng mga nabibiling sanitary napkin?" Tanong ni Arunu Chalam. Nasanay na kaming magkakapatid na ganito. Sa hirap ng buhay, kailangan namin magtipid. Kesa bumili ng napkin, gagastusin ko na lang sa pagkain ang pera ko. Sagot ni Shanti. Tila nabagabag ang loob ni Arunu Chalam nang marinig ang sinabi ng kanyang asawa. Kabilang si Shanti sa tinatayang 300 milyong kababaihan sa India na hindi kayang makabili ng safe at hygienic na sanitary napkin. Dahil dito ay naisipan ni Arunu Chalam ang mag-imbento ng mas mura ngunit dekalidad na sanitary napkin para sa kanyang asawa. Bumili siya ng cotton web rolls at hinati-hati ito ng parihaba. Tinahi niya ng pulido ang mga dulo nito at makalipas ang 2 araw ay nabuo na niya ang sariling produkto. Ang pasador na siya mismo ang may gawa ay iniregalo niya kay Shanti. Nang itesting ni Shanti ang produkto, hindi niya ito nagustuhan. "Wala naman silbi ang pasador na ginawa mo. Babalik na lang ako sa nakaugalian ko," sabi ni Shanti sa asawa. Sa kabila nito ay hindi huminto si Arunu Chalam sa pananaliksik para makalika ng mas magandang klase ng pasador. Sumubok siya ng iba't ibang klase ng cotton at bawat mabubuong produkto ay pinasusubok niya kay Shanti. Naging mabagal ang proseso ng pananaliksik ni Arunu Chalam dahil kailangan pa niyang hintayin ang buwanang daloy ng asawa bago matesting ang produkto niya. Tama, monthly. Dahil dito ay naisipan niyang lumapit sa mga kadalagahan sa kanilang lugar para subukan ang kanyang pasador. Subalit walang pumayag ni isa man sa kanila. Bukod pa dito ay nagsimula pa ang isang napakalaking problema. "Walang hiya ka? Manyakis ka! Pinag-uusapan ka na ng mga kapitbahay natin. Ginagamit mo lang daw yung pasador na yan para makaporma ka sa mga dalaga dito. Manyakis ka! Hindi ka na nahiya? Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Magsama kayo ng pasador mo!" Bulyaw ni Shanti sa kanyang mister. At nakipaghiwalay nga si Shanti sa asawa. Nakaranas si Arunu Chalam ng panlilibak ng kanilang mga kamag-anak. Anong panlilibak? Paninira. Sa kabila nito ay hindi pa rin siya nawala ng pag-asa.
Lihim niyang ipinagpatuloy ang pananaliksik para sa kanyang produkto. Sa halip na kumuha ng volunteer, ay siya na mismo ang gumamit ng sarili niyang pasador. Gumawa siya ng artificial uterus gamit ang isang rubber bladder. Nilagyan niya ito ng dugo ng hayop at ito ay kanyang isinusuot sa loob ng kanyang salawal. Okay. Nilalagyan niya ng pressure ang bladder sa tuwing maglalakad at kikilos siya. Sa ganitong paraan ay tutulo ang dugo ng hayop sa isang maliit na tubo na nakatuon sa kanyang pasador. Effort much charon. Determinado talaga. Correct. Tila naramdaman ni Arunachala ang hirap na pinagdadaanan ng mga babae sa tuwing may buwan ng dalaw ito. Ito ang lalong nagpatindi ng kanyang pagnanais na mapahusay pang lalo ang sinasaliksik na produkto. At hindi nga siya nagbigo. Dahil makalipas ang 2 taon, ay nabuo na niya ang tamang materyales at tamang proseso sa paggawa ng mura at dekalidad na pasador. Ngunit hindi pa siya huminto dito. Sunod niyang inisipan ang pag-imbento ng sariling makina para makapag-produce ng maraming pasador. At sa loob ng 4.5 taon, nakagawa si Arunachala ng 3 unit ng simpleng makinarya para sa kanyang natatanging produkto. Ang sanitary pad machine ni Arunachala ay kayang makipagsabayan sa mga naglalakihang makinarya ng mga multi-million companies. Ngunit ang kaibahan ng makina niya ay kaya itong paandari ng mga kababaihan sa kanilang lugar kahit hindi pa sila nakapag-aral. Lumikha ng maraming trabaho para sa kababaihan sa India ang imbensyon ni Arunachala. At sa wakas, ay natupad din ang pangarap niya na makapag-produce ng ligtas, malinis at mas murang sanitary pad para sa mga mahihirap niyang kababayan. Ngayon ay mahigit 877 brands na ang gumagawa ng dekalidad na sanitary pads sa 27 states sa India gamit ang 1,300 na makina ni Arunachala. Bukod dito, ay 27 na bansa na ang nag-i-import ng kanyang naimbentong makina. Dahil sa natatanging kontribusyon ni Arunachala ay lumikha ng ingay ang kanyang pangalan sa buong mundo. Nang mapanood siya sa TV ni Shanti, ay namangha ito sa kanya at agad siyang kinontak ng dating asawa. Ayan. Yan kasi! Yan kasi, manggagamit pa mo. Ayan, nakaaway ka pa kasi. Kaya nga, ayan tuloy. At matapos ang 5 taong paghihiwalay, ay nagkapatawaran na ang mag-asawa at muling nagkabalikan ang dalawa. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ni Arunachala Muruganathan, ang pasadorman ng Coimbatore, India. Ang mga ginintuang prinsipyo ni pasadorman at iba pang detalye ng kanyang kwento ay mapapanood sa kanyang TED Talk sa internet. Wow naman, may pasadorman na tayo. Kung may karot man, may pasadorman. Another success story. Correct. Kaya nakakatuwa yung mga kwento na may Wagang Burnay na nagsasaad ng mga kwento ng success. Correct. Diba? At alam niyo po, everything really happens for a reason eh. Bakit nakita ng asawa ni Arunachala yung pasador na ginagamit sa na ginagamit nung misis? Kasi normally mga ganyan partner hindi naman namin pinapakita sa mga asawa namin eh. Uy, eto diba? na. O eto na. Meron ako today. Ang bunga ng pagkakaroon ko, di ba? Wali. Kasi yun yung mga bagay na itinatago at sa CR na lang ginagawa kasi very personal. Oh, naman. Pero wala lang. For some weird reason, nahulog at nakita. At nag-isip at naging meet siya para makaimbento ng sanitary pad na mura at reliable. Diba? Correct. Kasi kung tutusin partner nung mga unang panahon, naabutan ko yun nung bata pa ako. Tapos Oo, umuwi yung ako mga sa Bicol. lolo-lola ko minsan ako pa inuutusan eh. Correct. Oo. Eto, hugasan mo nga to doon. Siyempre ikaw naman, bata ka, wala ka namang luwang sa ganun eh. Wala
wala ka mali siya. Kasi nga, partner, tipid siya eh. Oo naman. Lalaban mo lang. Sasampay mo lang ulit. Gagamitin na. Pero kasi diba, parang feeling ko mas hindi siya tipid kasi mas laba ka ng laba. Mas maraming sabong makukonsumo. Oo. Tsaka madaming tubig na mas magagamit. Correct. Same siya with cloth diapers. Hindi ako user ng cloth diaper ha. But a lot of moms are users of cloth diapers. Kasi naman, gets ko yung konsepto na parang nakapagsuot ka na ba? Ang lalaki ba merong disposable briefs? Oo. Meron, diba? So, nakapagsuot na din ako. Ang disposable brief tsaka disposable panty, syempre dahil hindi siya cotton, para siyang papel na pinalambot, diba? Para siyang, mas hindi mahangin. siya, hindi siya komportable compared to cotton. Hindi tayo sanay na gumamit ng ganun. Yun yung konsepto ng cloth diapers. For babies, mas maganda daw yung cloth kasi syempre mas okay sa sensitive skin ng bata compared to diapers. Pero ang sa akin kasi, hindi ba't mas magastos kasi laba ka ng laba nun? Correct. At saka yung, totoo, diba? Ako, nanghihinayang ko sa effort. Nainginayan ko sa effort. Correct. Yung mga madami ka pang pwedeng ibang time, gawin. Time, effort, energy. Yes, diba? That's why, I use Heaven Baby diapers ng ACS. Yan. Yung mga ginagamit ko diapers talaga kasi mas easy. Correct. Diba? So, ganun din si Arunat Shalam. 'Di ba? Na bakit mo pahihirapan ang sarili mo? Kaya naman nating di ba? Gawa ng paraan. Let's make your life easy and correct. simple. 'Di ba? Ganun po talaga sa dami po ng ginagawa natin at dami pa po pwede nating isipin. Let's make things easy for you. At yun yung ginawa ni Arunat Shalam. Correct. Ang hugot ko naman sa kwentong ito, partner, if you want to be big someday. Tagalog. Ay, hindi rap partner. If you wanna be big someday. Diba? You have to work hard for Work on it, diba? Totoo. Hindi ka pwedeng maging successful na hindi mo siya pinaghirapan. Correct. Hindi yung nangangarap ka lang na nangangarap. Oo, nandun tayo, okay naman na mangarap. Pero if you don't work hard for it, hindi ka rin magiging successful balang araw. Diba? Parang yan eh. Words without actions, they're useless. Correct. If you don't walk your talk, wali yan. Parang katulad ng lagi ko sasabihin, I love you, pero lagi naman kita binubugbog. Yan. Diba? So, wali din. Wali din. So, ganun din. Pangarap mo maging mayaman, makadiscover ng bonggang pasador, pero hindi ka namang nakikipag-usap sa mga babae at pinapatesting sa kanila o hindi ka nag-i-interview, hindi ka nagpo-focus group discussion. Wala kang ginagawa. Wali. Asa ka pa makaimbento ka, diba? Work hard, mga kabisyo. Correct. Isa pang magandang kwento dito, kapag kunyari, diba, nagkaroon ng away, hindi mo titingnan yung mga magagandang nangyari sa taong yun until ma-realize mo balang araw, naging successful siya, saka mo ma-realize yung value ng taong yun. Correct. Parang sayang, dapat pala hindi ako nakapaghiwalay sa kanya. Oo. Dapat pala naging magkaibigan pa rin kami. Tama. Dapat pala ginawa ko pa rin siya. Correct. Diba? Pero swerte lang ni Shanti kasi tinanggap ulit siya ni Arunat Shalam, 'di ba? Sa gitna ng lahat, sa gitna ng pag-iwan sa kanya. O, diba? Yung isa pang hugot, diba? If you're meant to be for each other, correct, kahit paghiwalayin kayo ng tadhana o ng pagkakataon, magkakabalikan kayo sa isa't isa. Yan. Daming hugot ng kwento ng ating Mahiwagang Burnay. Maraming salamat, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share mga kabisyo para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Ganda-ganda ng kwento ng Mahiwagang Burnay. Diba? Bata, mapamatanda, kayang intindihin ang mga kwentong ito. Salamat, Mahiwagang Burnay. Thank you very much. Maraming salamat mga kabisyo. Thank you. Sinamahan nyo kami ngayong araw na ito. Thank you for making Love Radio #1 for 14 consecutive years. Dahil sa inyo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban. #1 pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!